Tandaan niyo pa ba ang ulat namin kahapon tungkol sa mga unang pinalamanan ng mga gamit ng face mask? Dumami pa raw ang mga nagreklamong nakabili nito. Ang sinasabing pinagmulan ng mga una na yan, natunto ng pulisya sa Laguna. Nakatutok si Ian Cruz. Tinungo ng Binyan Laguna Police ang shop na ito na halos katapat lang ng Barangay Hall ng Santo Domingo. Ito raw ang pinagmulan ng una na may palamang face mask na inireklamo ng ilang taga-Binyan na nakabili nito. Sa shop, dinatnan ng mga taga-barangay at pulis si Nathaniel Geolisan. Pakilala niya, caretaker lang siya ng shop. Pero giit niya, hindi tahi sa shop nila ang inireklamong mga unan. Ibinagsak lang daw ito doon ng bayaw niyang si Orlando Pagal. Nung sa uli nito kagabi, apat na unan, ano talaga, yung tila talaga nga galing sa bagsak yun. Hinahanap pa ng pulisya si Pagal. May isa pa raw shop si Pagal sa kabilang barangay pero wala na raw tao doon. Ang sinasabi po niya, nanggaling po yung mga una na yon sa kanyang bayaw. Nag-deny po siya na sila po ang nag-produce ng mga una na yon. Yung bayaw? Apo, itong si Nathaniel. O nasaan na daw yung bayaw na yon? Yun po ang for 2 days nang nawawala, pati puro sa bahay niya sa kanlalay, wala na rin po yung tao. Hanggang kaninang hapon, umabot sa 7 tao na ang nagsadya sa tanggapan ng kapitan ng barangay para ireklamo ang nadiskubring unan na may palaman na face mask. Ang ibang araw sa mga unan na ipadala pa sa probinsya. Tinihikayat pa po namin yung iba na baka may bumili pa dun sa mga ibang lugar na kung pwede turn over na sa amin para ano and mag-file ng complaint para mailikom natin lahat ng mga ebidensya. Pinag-aaralan na ng Binyan Police ang posibleng maging pananagutan ni Geolisan at bayaw na si Pagal. May mga nakabili rin daw ng mga una na ito sa Carmona, Cavite, na inimbestigahan na rin ng pulisya doon. Itong mga nagtitinda na ito, sir, ay lulan sila ng ano ng kuliglig o parang itrike na parang assembled po, sir. And yun nga, may kabataan po yung mga nagtitinda noon. And apparently sa ating pagtatanong sa mga residente, ito po ay galing din po sa Binyan. May ibang residente na nag-turn over ng nabiling unan na may palaman na face mask. Karamihan daw sinunog na. Eh baka nga lampasong 100 unan eh. Ang nabenta. Kasi sa akin 2. Dito sa kabila po 3 malalaking unan. May 2 CCTV camera sana papasok ng Barangay 1 Extension. Pero ayon sa mga taga-barangay, mula pa ng manalasa ang bagyong Ulysses ay hindi na raw gumagana yung nasabing mga camera. Kaya naman yung mga pumasok na tao rito na nagtitinda ng unan ay hanggang ngayon hindi pa rin alam ang pagkakakilanlan. Ayon sa isang residente, noong isang taon, nagtinda na rin ang mga unan sa kanila ang grupo. Maliit na babae, matangkad, mga edad rin siguro niya 40, mahigit. Tapos ang isa, 15, bago yung isa, maliit lang. Tapos yung lalaki, medyo payat, matangkad, matilos ang ilong. Nananawagan naman sa DNR ang Municipal Health Office ng Carmona na bantayan ang mga pinagkukunan ng itinatapong face mask. Namamonitor natin saan ba dinidispose talaga ng mga waste collector at para hindi po magkaroon na access yung mga kagaya nitong mga nagbebenta ng unan na may laman ng face mask. Ian Cruz, Nakatutok, 24 Oras.